Hey guys! Hi guys! Ito na sa vlog. Hello! Hindi, wala akong vlog ngayon. Ano lang to? Clips. Mado pa din. Hello. Hello. Hello guys. Bye-bye. Hi. Yung papunta kina ano. Sige na, hi guys. Magwala ko folder. Magwala ko folder. Nasikat ko lang. Magpunta kayo dun na. Bakit? Saan? Yung may school supply. Saan tayo? Yashi brand. Yashi brand. First subject done. Alis na. Isali ko to. Isali ko to ah. Sabi ko lagi mo ako. Vlog ko. Okay lang. Sure ba? Okay lang? Promise? Okay. Mag-hi ka na lang.
Last subject. Alpat. Hello po. Hello po sa vlog ni Norm. Kakatulong ako. Mulitan. Dana, sali ko to sa video. Plastic, guys! Hindi na siya ganun. Tingnan mo. How was the experience? Experience of what? Kanina. Anong experience yung nag-like? Ay! Hay, pwede ba? Ibang issue yun. Oo, basta marami siyang 78 points na lang. Marami akong ganito na clips on pat. Ganito. Ganito. Uy, parang hindi ako kasama. Ano ba daw? Iba na kasama ko. Tara. Iba na. Iba na ka ganun. Kaya lagi si Olpat. Malamig dun sa taas. Close up masyado na. Hello! So very brief, ano ba yung Good morning! So for today, assemble tayo ng cabinet. Drawer, I think. Drawer siguro. So, yan. Kahapon pa siya dumating, but hindi ko siya na-assemble kahapon. So, today is the day! I'm not sure how. So, manonood tayo ng tutorial sa YouTube. Hi guys, alam niyo ba, hindi ko na figure out paano. Kasi parang iba yung gamit kong nasa video. Yung mga nandito. I cannot. Hindi ko alam paano. I need help. Or I'll try to figure it out.